15 anyos po ako nang mangyari ang lahat ng ito sa akin. Dahil sa hirap ng buhay ay napilitan akong mamasukan sa isang pamilya sa karatig bayan namin. Hindi naman sila mayamang mayaman talaga, pero may sinasabi sila sa buhay at kilala din ang kanilang pamilya. Kaya nasabi ko pa noon na maswerte ako dahil sa ako ang nairekomenda para makapagtrabaho sa kanila. Malaki kasi ang maitutulong nito sa aming pamilya. Sila ang may pinakamalawak na lupain doon sa kanilang lugar at iginagalang sila ng mga tao. Pero sa unang araw ko pa lang doon ay may napansin na akong kakaiba. Palaging nakasara ang mga pintuan at bintana ng kanilang bahay. Palagi rin silang nasa kanilang mga silid. Kaya medyo naging palaisipan sa akin kung ano bang kanilang mga pinagkakaabalahan sa loob ng kanilang mga kwarto. Dahil kung ako ang tatanungin, hindi ko kaya magtagal ng ganon pagkat mainipin akong tao. Pero naisip ko na lang rin na baka may hilig lang talaga silang matulog. At hindi ko rin napalampas yung pagkain nilang walang lasa. Bali dalawa kaming kasambahay sa bahay nila. Pero dahil sa bago pa lang ako doon, kung kaya nahihiya naman ako magtanong sa kasama ko. Baka kasi isipin nito na tsismosa ako at baka isumbong pa ako sa aming amo. Bali yung kasama ko ang nakatoka sa pagluluto at pag-aasikaso sa mga kailangan ng mga amo namin. Habang paglilinis naman ng bahay at paglalaba ang gawaing nakaatang sa akin. Nang pangatlong araw ko na sa bahay na yon, ay naisipan kong lumabas para pumunta sa tindahan. Mayroon kasi akong nakita na isang maliit na tindahan nung unang araw na dinala ko doon. Hindi ko na kasi matiis yung kinakain namin na walang lasa. Kaya bumili ako ng asin sa tindahan. Pagbalik ko sa bahay ay dumiretso ako sa kusina at binuksan ko yung kasirola na nakasalang para lagyan ng asin. Pero naabutan ako ni Manang na kasama ko at kanya akong pinigilan. Malakas ang boses niya at halatang galit, kung kaya nagtaka ako. Sinabihan pa nga niya ako na wag ko raw papakialaman ang mga ginagawa niya at intindihin ko na lamang raw kung ano ang trabaho ko, na siya namang nakatoka sa akin. Nangatwira naman ako sa kanya at sinabi kong wala kasing lasa yung mga ulam na kinakain namin. Tinitigan niya ako ng masama at napakatalim. Sinabing mas mabuti na raw yung ganon kaysa kami ang maiulam ng mag-anak. Dahil sa mga sinabi niya ay nangilabot talaga ako. Natigilan ako at hindi talaga nakapagsalita. Panandalian akong natulala. Nang maramdaman niyang medyo nakukulangan pa ako sa paliwanag niya, ay sinabi niyang hindi normal ang pamilyang pinaglilingkuran namin. Doon sa probinsya namin ay hindi na bagong bagay ang tungkol sa mga aswang. Mula nga yata nang magkaisip ako ay naririnig ko na ng paulit-ulit ang tungkol sa mga ito. Marami na akong mga kwentong narinig tungkol sa mga aswang, pero ni minsan ay hindi pa naman ako nakakita. Kaya nang sabihin sa akin ni Manang na hindi karaniwang tao yung aming mga amo, ay ako na mismong nagtanong kung sila ba ay mga aswang. At ikinagulat ko ang kanyang naging sagot. Binalot talaga ng takot ang bukong katawan. Kung kaya,
dali-dali na ako nagpunta sa aking kwarto at iniligpit ang aking mga gamit. Wala nang dahilan pa para magtagal sa bahay na iyon. Nagpaalam ako kay Manang at sinabi kong siya nang bahalang magsabi sa aming mga amo. Pero bago ako umalis, ay tinanong ko siya kung paano niya nagagawang makatagal doon. Sinabi niyang hindi na siya iba sa kanila. Matagal na rin pala siyang naroon sa pamilya. Binata pa lang daw ang amo naming lalaki ay naroon na siya. At siya na rin pala ang nag-alaga at nagpalaki sa anak ng mga ito. At akala ko ang pagkakabanggit niya sa akin na hindi na siya iba sa kanila ay parang kamag-anak na ang turing sa kanya. Yun pala, ang ibig nitong sabihin ay aswang na rin pala siya. Kaya muli akong kinabahan. Baka kasi bigla niya akong atakihin at pigilang makaalis. Sinabihan niya ako na tama daw ang aking naging desisyon. Dahil halos lahat pala doon sa kanilang lugar ay mga trabahador ng pamilya at pawang mga aswang na rin. Bigla akong nanlamig sa takot nang marinig ko iyon. Nangamba kasi ako na baka atakihin ako ng sino mang makakakita sa akin kapag lumabas na ako ng bahay para umalis. Nilinaw niya sa akin na hanggat walang sinasabi ang amo naming lalaki ay hindi raw kikilos ang mga ito. Dahil nangyayari umano ang handaan doon mismo sa bahay at pupunta lang ang mga ito para makikain. At tinanong niya ako kung saan ko galing ang asin. Kaya sinabi kong sa tindahan. At iyon ang ibinigay niyang halimbawa at matibay na patunay sa akin na hindi sila basta-basta umaatake, maliban na lang kapag inutos ng kanilang matanda na ang tinutukoy niya ay yung amo naming lalaki. Pero paano kapag nakita nila ang bag ko? Tanong ko sa kanya. Dahil sigurado akong pipigilan nila akong makaalis. Pinayuhan niya akong isilid ko yun sa sako. At kung sakali mang may magtanong sa akin, ay sabihin ko raw na inutusan lang ako. Pero sigurado naman daw siyang walang sino mang maglalakas loob na magtanong sa akin dahil sa bahay ako ng matanda nagtatrabaho. Nang tanungin ko siya kung bakit niya ako tinutulungan, ay nabakas kong bigla ang matinding lungkot sa kanyang muka. Tinitigan niya akong muli, pero sa pagkakataong iyon ay hindi siya galit. Sa halip ay punong-puno iyon ng pagmamahal at naramdaman ko yon. Sinabi niya sa akin na naalala niyang bigla ang kanyang anak dahil sa nakakahawig ko raw ito. Nalaman ko na namatay ang kanyang anak dahil hindi kinaya ang ginawang pangahawa sa kanila. At nang mamatay, sa halip na ilibing ay kinain nila dahil sa panghihinayang na pati siya ay pinilit na pinakain. At nakita ko ang luha nito nang bigla na lang tumulo. Hinawakan ko ang kamay ni Manang at nagpasalamat sa kanya. Matapos kong mailagay sa sako ang bag, ay nagpaalam na rin ako sa kanya at ako ay umalis na. Nasa ika-6 na baitang kami noon nang mangyari ang nakakatakot na karanasan naming ito. Kakaunti lang kami noon sa klase. Wala pa yata kaming 30. At yung paaralan namin noon ay isang habalang na binubuo ng 2 kwarto. Ang isang kwarto ay para sa grade 1 hanggang sa grade 3. Tapos yung kabila naman ay para sa grade 4 hanggang grade 6. At may isang guro lang na nagtuturo sa bawat kwarto. Halo-halo na kami doon. May isa kaming kaklase noon na ilang araw nang hindi pumapasok. May mahigit 1 linggo na siguro. Kaya nag-alala na yung teacher namin
kung ano na kaya ang nangyari dito. Inutusan niya kami ng mga kaklase ko na puntahan ito sa kanilang bahay para bisitahin nang upang sa ganon ay malaman namin kung ano ang dahilan kung bakit hindi na ito nakakapasok. Kaya pagkatapos namin ng klase nung araw na iyon, ay 5 kaming magkakasamang pumunta sa bahay nung kaklase namin na yon. At dahil sa buong araw ang pasok namin noon, kung kaya hapon na, nang pakawalan kami ng aming teacher. Yung mga bahay pa naman namin noon ay malalayo mula dun sa paaralan, kung kaya papadilim na nang dumating kami sa bahay ng kaklase namin. Pagdating namin sa kanila ay naabutan naming nakasarado ang kanilang bahay. Pero may narinig kaming boses sa loob, kung kaya sigurado kaming may tao. Noon pa lang namin makikita at makikilala ang mga magulang niya, kasi hindi naman talaga sila taga roon sa amin, na mga datihan ng naninirahan doon. Mga bagong lipat lang sila. Kaya tumawag kami mula sa labas at bumati sa mga nasa loob. Matagal din kami naghintay. Mga ilang minuto din bago nila kami pinagbuksan. Sinabi namin sa kanila ang aming pakay. Sinabi namin na napag-utusan kami ng aming guro na kamustahin ang kalagayan ng kanilang anak, dahil sa mahigit 1 linggo na nga itong hindi pumapasok. Sinabi nilang may maluba itong karamdaman. Nag-alok naman ng tulong yung isang kaklase namin at sinabing baka mayroong kaming maitutulong sa kanila. Pero nakapagtataka na sa halip ikatuwa ng mga magulang niya yung sinabing iyon ng aming kaklase, ay para bang nagalit pa ang mga ito. Para bang sinasabi na wag na kaming makialam. At parang gusto nilang umalis na kami dahil sa marami pa raw silang gagawin. At kapansin-pansin yung kakaibang paraan ng pagtitig ng mga ito sa amin, na para bang may pagbabanta sa kanilang mga tono na pag hindi pa kami umalis ay may mangyayari sa aming masama. Kaya napilitan na lang rin kami na iwan na sila. Nang papaalis na kami, ay may napansin yung isang kasama namin na malaking kaldero sa di kalayuan. At may mga naroon na palatandaan na para bang mayroon dong kinatay. May nakita pa nga kaming mga bakas ng dugo. Kaya nagbiro yung kasama namin at sinabing piyesta pala daw doon sa kanila. At dahil sa may pagka makulit din ito, kung kaya wala sa loob niyang binuksan yung malaking kaldero na iyon. At laking gulat namin nang tumambad sa amin ang isang braso ng tao na bahagyang nakalubog sa pulang sabaw. Kulang na ang mga daliri ng kamay at hindi nalalayo ang laki noon sa aming mga braso. Kaya mabilis na pumasok sa isip namin noon yung aming kaklase. Sa takot namin ay nagkanya-kanya na kaming takbo. Mabilis kami nagsitakbuhan at walang lingon-lingon na tinunton yung daan palayo. Nagpasya kaming magkakaklase na isumbong ang aming natuklasan sa aming mga magulang. At sama-sama naming ibabalita sa aming guro. Medyo madilim na rin kasi noon, kung kaya hindi na kami nagpilit na bumalik sa paaralan para isumbong kaagad sa teacher namin. Doon kasi sila nag-i-stay in. Lingguhan sila kung umuwi sa kanila. Pero dahil sa paggabi na nga, kung kaya nagpasya kami na ipagpabukas na lamang. Nang sumunod na araw, kasama ang mga magulang, ay kaagad naming ipinagbigay alam sa aming guro yung aming nakita. Magkakasama kaming humingi ng tulong sa kapitan at lumapit naman ito sa kapulisan. Pero nang puntahan na yung bahay ay wala na yung mga magulang nung kaklase namin. Tumakas na ang mga ito.
wala na rin doon yung malaking kaldero at wala na rin nakita ang mga pulis na ebidensya na magsasabing may krimeng nangyari doon. Kaya tanging testimonya lang naming 5 magkakaklase at yung biglaan nilang pag-alis ang aming naging basihan. Kaya wala rin nangyari at binitawan na rin nila. Kalaunan ay unti-unti na lang ring nawala at hindi na napag-usapan pa ang tungkol sa pangyayaring iyon. Nais ko lang din po sanang ibahagi yung kwentong nalalaman ko. Balik kwento po ito ng nanay namin na nangyari doon sa kanilang probinsya. Ang nanay po kasi namin ay ipinanganak at lumaki doon sa kanilang probinsya. Na dekada 80 na nang magpasyang magpa-Maynila upang dito ay magtrabaho. Kwento niya sa amin noong mga panahong nag-aaral pa lamang sila sa elementarya ay laganap na ang bali-balita ukol sa aswang doon sa kanilang bayan. Noong una, ang buong akala nilang magkapatid ay ginagawa lamang iyong panakot sa kanila. Nang sa ganon, ay hindi na magliwaliw pa kapag oras na ng uwian mula sa paaralan at umuwi na kagad. Napatunayan lang nilang totoo pala ang lahat ng iyon nang minsang magpunta sila kung saan-saan matapos lumabas ng paaralan. Niyaya kasi silang magkapatid ng kanyang kaklase at nainganyo naman silang sumama dahil sa paborito nila ang prutas na guyabano. Sabi kasi ng kaklase ng nanay ko, may nakita daw itong puno ng guyabano na hitik sa bunga nung siya ay gumawa ng pitak para sa mga ligaw na hayop nung papasok pa lamang ng paaralan. At kanya umanong tinandaan kung saan iyon banda. At sumama nga sila nanay sa kanyang kaklase at pinuntahan yung sinasabi nitong puno ng guyabano. Doon niya nalaman na yung sinasabi ng kanyang kaklase ay sakop ng lupa na pag-aari ni Aling Berta at nadaraanan nila ang bahay nito sa tuwing sila ay pumapasok na magkapatid. Nang naroon na nga sila, mag-iisang oras na nilang hinahanap yung sinasabi nitong puno ng guyabano. Mula nang sila ay dumating doon sa lugar, ay hindi pa rin nila iyon makita. Sabi ng nanay ko, kinabahan na raw siya nung mga oras na iyon dahil siguradong mapapagalitan na silang magkapatid nila lolo at lola dahil masyado ng atrasado yung uwi nila. Bukod doon, ay papalubog na rin ang araw na ilang sandali na lang ay magsisimula ng kumalat ang dilim. Kaya kanya nang niyaya yung kaklase na umuwi na sila at balikan na lamang iyon sa kinabukasan. Ngunit nakiusap pa ito ng ilang sandali pagkat sigurado daw siyang naroon lang iyon sa malapit. Kaya wala na ring nagawa sila nanay kundi pagbigyan ang kanyang kamag-aral. Total ay naroon na rin naman sila. Ngunit hindi talaga nito makita ang punong hinahanap. Kaya sumuko na rin ito at sinimulan na nilang lumabas sa masukal na bahaging iyon. Ngunit bigla na lang silang nakarinig ng malakas na tunog ng animoy
isang inahing manok na handa ng manalpok. Ngunit kahit saan nila ibaling yung kanilang paningin, ay hindi nila ito makita. Dahil doon, ay nagmamadali na silang sumuhot sa mga nakahambalang na mga halaman at sanga upang madaling makalabas mula roon. Dahil base sa kwento ng mga taga roon sa kanila, partikular na ng mga matatanda, ang ganong huni ay ginagamit na panlinlang ng aswang. At mapapatunayan mo aswang ang lumilika noon kapag naririnig mo lang ito at hindi mo nakikita. At hindi doon natapos ang lahat. Dahil matapos nilang makalabas mula doon sa masukal na bahaging iyon ng pook, ay nakakita sila ng isang tao na animoy aso na nakatuwad sa gilid ng daan. Kaya mabilis silang nanakbong tatlo. Nang minsang sulyapan ni nanay yung kanilang likuran, ay napansin naman niyang hindi iyon sumunod sa kanila. Kung kaya, medyo nakahinga sila ng maluwag at humintong sandali para magpahinga at habulin na rin muna ang kanilang mga hininga. Pagdating nila sa bahay, tulad ng kanilang inaasahan, ay pinagalitan sila ng kanilang mga magulang. Nangako naman sila na hindi na iyon mauulit pang muli. Lalo na nga at napatunayan nilang magkapatid na mayroon talagang aswang. Nang sumunod na araw, nang papasok na silang muli sa paaralan, ay nakita nilang magkapatid si Aling Berta na nasa harapan ng bahay nito. Kwento ni nanay, kinabahan daw siya noong mga oras na iyon dahil naisip niyang baka nalaman nito ang tungkol sa balak nila nung nagdaang araw na manguha ng mga tanim nitong guyabano. Kaya diretso lang siyang naglakad at halos hindi makatingin sa matanda, habang nakasunod lang sa kanya ang nakababatang kapatid. Nang bigla silang tinawag nito na sinabing dumaan daw muna silang sandali at niyaya pa sila nitong mag-almusal. Kaya natuwa naman si nanay. Naisip niya kasing hindi ito galit. Kaya nasisiguro niyang wala itong alam ukol sa kanyang mga guyabano. Inabutan sila nito ng tinapay. Ngunit dala na rin ng hiya, ay hindi iyon tinanggap ni nanay. Kahit pa nga naging mapilit yung matanda. Ngunit yung kanyang kapatid ay napilitang tanggapin iyon. At doon na naganap ang malagim na pangyayari. Pagdating nila ng bahay kinahaponan mula sa paaralan, ay dumaing na ang kanyang kapatid ukol sa pananakit ng sikmura nito, na nung una ay inakala nilang isa lamang itong pangkaraniwang pananakit ng tiyan. Kung kaya, ang ibinigay nilang mga pangunang lunas dito ay hindi man lang nakatulong kahit na bagya. Manapa ay tila nagpalala pa iyon sa sitwasyon, na lalo pang lumala ang kalagayan ng kapatid ni nanay. At ng mga madaling araw ay napansin na lang ng kanilang mga magulang na hindi na ito humihinga. At nang kanila itong lapitan ay napasigaw na at tumangis ang kanilang ina, pagkat malamig na ang katawan ng kanyang kapatid. Dahil sa pagkamatay na iyon ng kapatid ni nanay,
malakas ang kanilang kutob na si Aling Berta ang may kagagawa noon at malamang ay siya din yung aswang na kanilang nakitang nag-aabang sa may gilid ng daan. Ngunit ang malaki nilang problema ay kung paano nila iyon mapapatunayan na nang kanila nang ililibing ang kanyang kapatid, lahat ng bumuhat sa ataol nito ay nagsasabi na napakabigat noon. At ayon sa mga matatandang naroon, indikasyon iyon na ito ay inaswang. Minsan ay inisip nilang lumipat na lang ng tirahan, pagkat madalas ay nagwawala ang kanilang ama na gusto nitong gumanti, lalo na kapag ito ay nalalasing. Di kasi nito mawaglit sa isipan yung sinapit ng kanyang anak. Ngunit isang madaling araw ay nagulat na lamang sila at nagising nang makarinig ng sunod-sunod na sigaw mula sa labas ng kanilang bahay at tinatawag ng tinig ang pangalan ng kanyang ama. Sabi pa nito, kailangan daw niya iyong makita. Kaya nagmamadali silang bumangon at lumabas. Kumpare iyon ng tatay ni nanay at sumama sila sa kanya. Maya-maya, malayo pa sila ay nakita na nila yung mga taong naroon sa bahay ni Aling Berta na nag-uumpukan. Nang makalapit sila, ay nakita nila itong nakasubsob sa lamiseta na nasa labas ng kanyang bahay at wala na itong buhay. Agad napansin nila nanay yung mga dugong nagkalat. Ganon din yung buo-buong dugo doon sa may sugat nito. Base sa usap-usapan, buntis ang asawa ng isa nilang kanayon. At narinig nito na mayroong nasa kanilang bubungan na tila ba dahan-dahang gumagapang, kung kaya kanya umano itong nilabas. At nagulat nga siya nang maaninagan ang isang taong naroon sa itaas at nakatapa. Kaya agad niya itong pinaputukan ng hawak na baril. Sumigaw din siya at humingi ng tulong, kung kaya naglabasan yung dalawa niyang kapitbahay na kanyang kapatid at pinsan. Nang tumalon iyon mula sa kanilang bubungan, nang bumagsak ito sa lupa, ay isa ng malaking aso. At nawalang bigla yung taong kanyang nakita. Kaya doon nila naisip na ito ay aswang na nagpalit lamang ng anyo. Iyon ang dahilan kung kaya hinahabol nila ito at hindi tinantanan. Pinaputukan nila ito hanggang sa kanilang matamaan. At napansin nila yung bakas ng mga dugo na kanila iyong sinundan hanggang sa dalhin nga sila sa bahay ni Aling Berta. At naabutan nila itong wala ng buhay na nakasubsob. Dahil sa nangyari, kahit paano ay napanatag na ang mag-anak nila nanay, pagkat nakamtan na rin nila ang hustisya para sa kanyang kapatid. Na nakamit nila iyon kahit hindi mismo sa pamamagitan ng kanilang mga kamay. Na ibang tao ang naging kasangkapan para mapagbayad si Aling Berta sa kanyang kasalanang ginawa. Nangyari po itong karanasan ko noong ako'y mga 13 anyos pa lamang.
Bali, dalawa na ang kapatid ko noon. Ako po kasi ang panganay. Ang sumunod sa akin ay 10 taong gulang, habang yung bunso naman namin ay 5 taon pa lang. At dahil sa ako ang panganay, kung kaya ako ang siyang naaasahan ng nanay ko sa mga gawaing bahay. Ang tatay kasi namin noon ay nagtatrabaho sa Batangas bilang isang karpintero. Kaya kami lang lagi ang nasa bahay. Minsan, ang mga alauna pasado ng tanghali ay may dumaan sa bahay namin na sa tingin ko ay mag-asawa. Nanawag sila at nagsabing makikiraan lang. Kaya lumabas naman ako ng bahay para sawayin yung 2 aso namin. Pagkakita nila sa akin ay narinig kong nagtanong yung babae kung nasaan daw ang mga magulang namin. Inisip ko namang pabalat lamang iyon. Karaniwang pagtatanong lang na wala namang ibang dahilan. Kaya sumagot naman ako at sinabi ko wala at kami lamang magkakapatid ang nasa bahay. Nakiusap sila na kung maaari pa raw silang makiinom dahil sa mukha naman silang mabait. Kaya wala naman akong nakitang masama na hindi pagbigyan ang pakiusap nila. At saka naawa din ako sa kanila dahil sa mukhang malayo na ang kanilang nilakad. Bago ako tumalikod sa kanila para kumuha ng tubig, ay nakita kong papasok na sila ng aming bakuran. Kasalukuyan namang naglalaro noon ang 2 kong kapatid sa loob ng bahay. Naglabas ako ng isang pitcher ng tubig at baso. Nang makainom ay panay ang pagpapasalamat nila sa akin at napatid daw ang kanilang uhaw. Pagkatapos noon ay lumabas na sila sa aming bakuran at nagpaalam na. Sinabi nilang sila ay tutuloy na. Kinagabihan nung araw ding iyon, pagkatapos naming kumain, habang tinutulungan ko si nanay sa pagliligpit sa kusina, ay narinig naming nagkahulang bigla ang aming mga alagang aso. Kaya agad kaming napasilip kung sino ang dumating. Pero wala namang kaming nakita. Ang naaninagan lang namin ay yung 2 naming aso na may kinakahulan sa di kalayuan. Nasabi naman ni nanay na baka may bayabak o di kay sawang nakita yung mga aso namin at iyon ang kanilang kinakahulan. Pero pagkatapos naming makapagligpit na sa kusina, ay may narinig kami ni nanay na kakaibang huni. Kinabahan ako dahil sa pamilyar ako sa huni na iyon. Nang mga sandaling iyon ay napansin namin hindi na kumakahol pa ang aming mga alagang aso. At tulog na rin noong mga pagkakataon na iyon ang 2 kong kapatid. Dahan-dahang lumapit si nanay doon sa may pinto at isinarang mabuti iyon. Pumasok na kami sa silid. Nagpasya na kaming tabihan ang aking mga kapatid. Kaya doon na rin si nanay natulog sa kwarto namin. Nanatili lang kaming tahimik hanggang sa biglang lumundo yung bubungan namin. Nahalatang may mabigat na tumuntong doon. Kaya halos sabay pa kaming napatingin doon ni nanay. At naramdaman naming dahan-dahang gumagalaw yung nasa itaas. Nakita kong biglang tumayo si nanay at kinuha yung kawayan na ipinapangtungkod doon sa bintana. Matulis ang dulo noon, ngunit hindi sapat ang kanyang haba para umabot hanggang sa aming bubong. Naisip kong iyon marahil ang gagamitin ni nanay na kanyang armas kung sakaling pumasok ang aswang sa loob ng bahay namin. Pagkatapos noon ay ako naman ang tumayo at kinuha ko ang itak ni tatay. Pero hinayaan ko lang iyon na nakasuksok sa kanyang lalagyan. Pagbalik ko sa silid ay biglang nagsalita na si nanay sa malakas na tinig na sinasabi niyang kanyang nakikilala yung aswang. Sinabi pa niya na hindi kami natatakot dito. Pero patuloy naming nararamdaman iyon na nasa aming bubong.
Makaraan ng ilang sandali, ay bigla ko na lamang naramdaman na sumakit ang aking sikmura, na napakasakit talaga noon at halos pamilipit na ako. Kinuha ni nanay yung kanyang pampahid at pinahiran ako. Mabilis na uminit iyon pero nagpatuloy ang sakit. Kaya muling nagsalita si nanay at kanyang pinagmumura yung aswang na naroon pa rin sa aming bubong. Kanya pa nga yung pinagbantaan na kapag may nangyari umano sa aking masama, ay kanya itong susugurin sa bahay. Habang lumilipas ang bawat minuto, ay mas tumitindi pa yung kirot na nararamdaman ko. Hanggang sa nagulat na lamang ako nang sa pagmulat ng mga mata ko ay nakita ko yung mag-asawa na nakiinom sa akin ng tubig at naroon na sa tabi ko. Pagbaling ko ng tingin ay nakita kong naroon din ang nanay ko at yung dalawa kong kapatid. Umaga na pala. Sa sobrang sakit pala na naramdaman ko nung nagdaang gabi ay nawala na ako ng malay. Sinabi sa akin ni nanay na yung mag-asawa umano ang gumamot sa akin. Nang buong akala ko pa naman ay sila yung umaaswang sa akin. Nagkamali pala ako ng hinala. Sabi ni nanay na gawa rin umano ng mag-asawa na mapalayas yung aswang noong nagdaang gabi. Bago pa sila umalis ay binigyan nila ako ng pangontra para sa mga kulam at gayon din sa mga aswang. Binigyan din nila si nanay ng langis at doon pa nga sila sa amin na nanghalian noon at hapon na sila nang sa amin ay magpaalam. Para yung pagpapasalamat namin sa kanila ni nanay. Nang umidad naman ako ng 17 ay napapasok ako bilang isang kasambahay doon malapit sa bayan. Natatandaan ko pa ngang ang sweldo ko noon ay 1,200 lamang kada buwan. Pumayag na rin ako dahil sa naisip kong makakatulong na rin iyon ng malaki sa amin. Pagkat kung aasahan lang kasi ang kinikita ni tatay noon ay kulang talaga. Dahil hindi naman ito ipinapadalang lahat sa nanay ko ang kanyang sweldo. Umiinom kasi ito ng alak. At kung minsan pa nga ay nagpipiraos pa, sabi na rin ng kanyang mga katrabaho na taga roon din sa amin. Maayos naman yung pagtrato sa akin nung mag-anak na napasukan ko. Mababait naman sila at hindi katulong ang pagtuturing sa akin. Pero hindi ko akalain na doon pala ako uli makakaranas ng tungkol sa mga kababalagan at aswang. Isang madaling araw iyon nang bigla na lang akong nagising dahil na rin sa mga malalakas na sigawan. Narinig kong nagkakagulo sila. Kaya mabilis na akong bumangon upang alamin kung ano ang dahilan noon at kung ano rin ang maaari kong maitulong. Nabutan ko silang nasa silid ng aking mga amo na kanilang pinipigilan ang kanilang mama habang nagwawala na nakahiga. Naroon din ang asawa nito at pinapakalma din siya. Makalipas ang halos 2 oras mahigit ay huminto din ito at natulog na muli. Naririnig kong nag-uusap silang mag-ama na inaalam pilit kung bakit nagkaganon ang ilaw ng kanilang tahanan. Base sa mga narinig ko ay wala rin silang maibigay na malinaw na sagot. Pare-pareho silang hindi alam ang totoong sanhi noon. Lumipas pa ang mga araw. Naging madalas ang pagsumpong ng hindi malamang sakit ng amo kong babae. At habang tumatagal, ay unti-unting nag-iiba na ang ugali nito. Naging mainitin ang kanyang ulo at lagi na lang itong nagagalit kahit na sa mga mumunti at mabababaw na dahilan lang.
Dahil sa mga naging pagbabago nito, ay hindi na rin ito pumasok pa sa kanyang trabaho. Kaya madalas ay kaming dalawa lamang ang naiiwang magkasama sa bahay nila. Sapagkat pumapasok ang mga anak nito, ay sinasabay na ng kanilang ama sa pagpasok nito sa trabaho. Minsan ay halos gusto ko nang sumuko at layasan na ang mag-anak dahil sa naging masamang ugali ng amo kong babae. Pero naaawa ako para sa kanilang mga anak, kung kaya nagtiis pa ako. Ang buong akala ko ay iyon na ang pinakamagiging problema ko sa bahay na iyon. Yung biglang pagbabago ng ugali ng amo kong babae, pero nagkamali ako. Dahil sa may mas matindi pa palang magiging dahilan para tuluyan na akong magpasya na lisanin na ang mag-anak nila. Minsan, nang kaming dalawa lang naiwang muli sa bahay, ang mga 10:00 pasado na ay naisipan ko na magluto. Nagsalang na ako ng sinaing at inihanda na rin ang mga isasahog sa lulutuin kong ulam. Ngunit kanya iyong inagaw sa akin at sinabing gumawa na lamang ako ng iba dahil sa siya na umano ang magluluto. Nang matapos ko na ang aking ginagawa, ay nakaramdam na ako ng gutom. Pagtingin ko sa orasan, ay napansin kong mag-aalas 12 na rin pala. Kaya nagpunta ako ng kusina upang mananghalian na. Wala na doon ang amo kong babae. Naisip kong marahil ay nasa kwarto na niya ito at nagpapahinga. Pagbukas ko ng kasirola ay nagulat ako sa aking nakita. Manok ang kanyang niluto, pero sa itsura pa lamang nito ay halatang ilaw iyon. At halos wala yung sahog na para bang pinakuluan lamang sa tubig ng sandali. Dahil doon ay nagbukas na lamang ako ng sardinas. Sa puntong iyon ay iba na ang aking pakiramdam na nangyayari sa amo kong babae. Kinagabihan noon, di ko na alam kung ano ng eksaktong oras nang bigla na lamang akong nagising dahil sa naramdaman kong parang may dumagan sa akin. At pagmulat ko ng mga mata ay laking gulat ko nang makita ko ang amo kong babae na nakadagad na nga ito sa akin at takma na akong kakagatin. Kaya ubod lakas kong itinulak ang baba nito palayo sa akin. At nagsimula na akong magsisigaw. Kitang-kita ko ang mapalasik na mukha nito dahil sa halos magdikit na nga sa sobrang lapit. Nanlilisik ang kanyang mga mata at para bang sabik na sabik. O mas tamang sabihin na para bang siya ay takam na takam. Napakiramdam ko ng mga oras na iyon ay gusto niya talaga akong kainin. Hindi ako tumigil sa kakasigaw dahil na rin sa sobrang takot at pangamba sa kung ano ang maaaring mangyari sa akin. At nagsimula pang tumulo ang malapot nitong laway sa mukha ko. Halos bibigay na ako noon. Lalong-lalo na ang mga nangangawit ko ng braso dahil sa kakapigil sa kanya. Napakalakas ng amo kong babae. Buti na nga lang rin at sanay ako sa hirap at mga gawain dun sa amin. Kung kaya, hindi niya rin ako mabasta-basta. At pakiramdam ko ay tila ba gumana yung pangontra na ibinigay sa akin ng mag-asawa. Nakakatakot talaga ang itsura niya. Doon ko napatunayan na totoo pala yung mga kwento sa akin ni tatay na nagtatayuan daw ang mga buhok ng aswang. Pagkat ganon ang nakita kong itsura ng amo kong babae. Mga ilang minuto rin kaming nasa ganong posisyon at sitwasyon hanggang sa nagdatingan na ang mga anak nila at kanyang asawa. Agad siyang pinagtulungang haplutin ng mga ito
gulat na gulat sila sa kanilang naabutang tagpo. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Nang makabuelo na ako, ay tumulong na rin ako sa pagpigil sa kanya. Parang wala talaga ito sa kanyang katinoan. Nakakalain mo talagang nasisiraan na ito ng kanyang ulo. Pero hindi. Alam niya ang kanyang ginagawa, na parang hindi niya lamang mapigilan at makontrol ang sarili. Itinali namin siya sa kanyang higaan at makara ng halos 1 oras ay humupa din ito at kumalma. Ayaw ko mang gawin na iwan ang mag-anak nila, pero nung araw ding iyon ay nagpaalam na ako. Pinakiusapan ako ng amo kong lalaki na kung maaari ay dumuon pa ako ng kahit mga 3 araw pa. Pagkat kanya umanong ipapatingin sa manggagamot ang kanyang asawa. Dahil sa may nakapagsabi sa kanyang mga katrabaho na gano'n ang kanyang gawin. At nang 2nd araw simula na mangyari iyon, ay may dinala nga siyang manggagamot doon sa kanila. At nagulat pa ako. At nasabing napakaliit talaga ng mundo. Pagkat ang nakita kong dinala niya sa kanila ay yung mag-asawang tumulong at nagpagaling din sa akin. At tulad ko, ay hindi rin nila ako nakalimutan. Ilang araw din silang nanatili sa bahay ng mga amo ko. Pero nauna na akong umalis sa kanila. Wala na akong balita pa tungkol sa kanila simula noon. Pero malakas naman ang paniniwala kong mapapagaling nila ang amo kong babae. Naging maganda naman ang lahat para sa akin matapos ang paninilbihan ko sa mag-anak na iyon.